Inituot. Ayan, Chief. Salamat. Thank you, thank you. Napakaganda dito. Good morning mga Kanaldo G. Kasama natin ang buong team Palibot. Tayo may rides papuntang mga Tarem, Pangasinan. Kasama natin sila G Travel PH, Carlo Moto, John Enrico TV, J4, Buff TV, Happy Boy, Soki Moto, and Certified Gala. Makakasama natin sa rides natin ngayon dyan sa mga Tarem, Pangasinan. Ang dami namin, no? Mukhang masaya to. Let's go, Team Palibot! Ayun, no, first time natin makakasama sila Kapsuki Moto and Certified Gala. Grabe. Dahang Kalikasan Gaming tayo mga Kanaldo G. Eto na. Let's go. Woohoo! Oras natin ay 5:33. Ayun, mag-alas 6 na pala. Nandito tayo ngayon sa may harap ng simbahan ng mga Tarem, Pangasinan. Hinihintay namin si Nardong Biyahero TV. Alam ko mamamalengke pa, tapos after mamalengke, diretso na kami ng checkpoint ng Daang Kalikasan. I heart mga Tarem. Ito na pala si Chief Nardong Biyahero. Diretso na sa Daang Langit na tayo. Tara. Tol. Mohon ikaw dapat yung nasa unahan. Ikaw po yung nagpahuli, dapat ikaw nasa unahan. Sige. Ang ganda, tol. Grabe, napakaganda. Napakaganda. So stop over muna kami dito para tingnan tong sunrise. Ang ganda. Napakaganda ng sunrise dito sa Daang Kalikasan. Grabe. Yeah!
ayun mga Kanaldo G, nandito tayo ngayon sa may Daang Kalikasan. At nandito na tayo sa pinaka second view deck. Kasama natin ang buong team palibot at ng ibang member ng Tarlac Motovloggers. Nandito tayo ngayon. Ayan. So tara, punta natin. Alright. Ang ganda. Grabe mga kasolid, oh. Napakaganda dito. Woohoo! Ganda. Napakaganda. Sa ngalan ng Philippine Motorcycle Tourism. Yung ano, yung kasi yung kay ano na yun, kay Go. Doon ba maganda mag-follow me? Oo, doon ba maganda. Tapos patay yung ano, follow me. Oo. Meron pa yung madala mo. Let's go, Team Palibot and Tarlac Motovloggers. Ang ganda ng ano natin, cellphone holder. Shoutout Motobolt. Thank you sa napakagandang cellphone holder. Ganda, oh. Ayan, shoutout Motobolt. Sa mga naghahanap ng mga accessories, parts ng motor, ayan, punta nyo lang ang Motobolt. Let's go, Team Palibot. Alright. So ayan, tara, let's go. So ipakita ko lang sa inyo mga Kanaldo G kung gaano kahirap magpalipad ng drone dito. Ayan yung Mini 3 ni J4. Gumigewang na sa sobrang lakas ng hangin dito. So tara, let's go. Ang ganda. Napakaganda ng Daang Kalikasan. Record ba ako? Recording. Let's go. Woo! Woo! Grabe, napakaganda. Napaka-solid, grabe, oh. Wow. Dana. Ang ganda, Paps. Napakaganda. Biruin nyo. Napakaganda, napaka-solid talaga. Grabe, oh. Napaka-solid. Ang ganda dito.
Solid mga Kanaldo G. Let's go. Time check is 8:17. At kita nyo naman, napakalamig dito sa lugar. Kahit na mataas na yung araw, presko pa rin. Napaka solid, napakaganda ng view. Pakita ko sa inyo yung view. Ganda oh. Daang Kalikasan. Ang ganda mo, grabe. Pupunta natin yung pinaka dulo nitong Daang Kalikasan. Ayan, sabi ni Chip, mayroon daw kaming matutuluyan doon at makakainan. Sabi niya parang kampo yata ng mga sundalo. So, tara, let's go. John Enrico. Napakaganda ng daan dito. Kita nyo naman. Tingnan nyo naman kung ilang lanes yung mayroon ang Daang Kalikasan. 1, 2, 3, 4 lanes. Napakaganda. Napakaluwag. Pag natapos to, magiging conveniente yung magiging biyahe papuntang Santa Cruz, Zambales. Napakaganda dito. Solid talaga. Grabe. Napakaganda. Ang ganda oh. Grabe. Amazing. Grabe, solid. Woo! Ang ganda dito. Napakaganda. Wow. Ganda. Wow. Grabe. Ang tindi. Ang ganda. Grabe oh. Amazing. Grabe, para wala tayo sa ano. Parang wala tayo sa Pilipinas. No? Solid, solid. Napakaganda. Mula dito sa Daang Kalikasan, makikita natin ang kabundukan ng Caraballo Mountain at ang Cordillera Mountain. Tama ba, Chip? Tama. Yes, yes, yes. Ganda. Yan na yung mga tarim. Ang Daang Kalikasan ay isang shortcut national road na nag-uugnay sa lalawigan ng Pangasinan patungo sa Zambales. Noong taong 2020 ay popular ito at dinagsa ng mga maraming turista. Ang oras ng paglalakbay ay aabot lamang sa 45 minuto mula sa bayan ng mga Tarim, Pangasinan hanggang sa Santa Cruz, Zambales. Ito ay may haba ng 65 kilometro
May 4 na lane, national highway sa ilalim ng Build Project ng DPWH Pangasinan at Zambales. Stunning dito ang sunset sa Dangkalikasan, kaya naman karamihan sa mga turista ay naghihintay ng bukang liwayway.